So, meron tayo ditong mga itatapon. Yung mga itatapon natin. At, yan kasi meron akong hinahanap dito. Yung, ito, maganda ito lutuin. Pero, I'm not cooking steak. This one, lutuin. Magluto tayo ng pasta for Tammy. Lutuin natin to. Turkey roasted. Okay, i-defrost ko din ito. Lutuin for the dog. Lulutuin. Hala, oy. Nasira. Nag-down siya, guys. So, ang gagawin ko dito is maghanap ako ng sausage. Kasi yun yung hinahanap ni Mister. At isiparate ko din yung itatapon. May kamatis pa tayo dito, no? So, hala, ito na. Nakikita ko na, guys. Ang dapat kong makikita. Meron na akong nakikitang sausage dito. Sausage. Kasi yun yung hinahanap ni Mister eh. Sausage daw. So, luckily, ito, sausage. Meron tayong nakitang sausage. At saka, huy, ginoo ko, kainit. Magkainit. Katugnaw. Oy, meron pa dito, oh. Luto, at atin. Oh. Huy, asan yung gloves ko? Ito. Anong tawag nito? Squid. Ito din before this. Oh guys, ito yung sabi ko sa inyo na hinahanap ko. Na i-defrost natin. Prime rib. Hala, gumalaw. Prime rib, hindi siya sira guys, which is really good. Yep, I have to defrost this also. This one, I'm going to throw this out. Ito, lutuin ko din to. It's for the dog. Ay, balik natin ito. Kasi nakita na natin yung gusto nating makita. And then, pag winter, final cleaning, guys. Kasi kailangan siyang i-cleaning. Ang daming ice. Nag-ano na siya ba? Nag-ice, which is not good. Hindi maganda kapag mag-ice. Kasi kapag mag-ice kasi yan, madaling masira yung mga nandito. So, yun. Hala, what is this? What the heck is this? At least nahanap ko yung sausage. So, dito na side is, ano siya? Ano dito? Ay, ito. Mistake. So, yun. Prime rib. I-defrost ko to para makain namin ni Mister bago masira. Kasi sa December, for sure, bibili kami ng marami na naman. Ito, lutuin ko ito, guys. Ito, lutuin ko for Tammy's food for tomorrow. And ito for the dog, turkey. Mga maliliit po siya, guys. Ito, turkey. Ito, itapon natin yan. Tapon. Yes. So, ito baka weekend. Iimbitahin namin yung kapatid ni Mister. Punta dito. Lutuin natin yung prime rib kasi sayang, guys. Ang mahal ng prime rib. And then, matapon-tapon lang. Aray, ako. Tara, punta tayo sa refrigerator. Meron kaming refrigerator dito. Doon ko ilagay itong i-defrost natin. Ang bigat, guys. Ilagay ko dito yung itong prime rib, guys. Good. Ma-defrost yan siya mga 1 week or 4 days. Ito siya. Ma-defrost yan mga 4 days. And then, the rest is I'm going to bring upstairs. Ito, for sure, masaya si Tammy nito. Sausage. I-open ko itong aming mga window, guys. Kasi, ano siya, may hangin sa labas. Which is, maganda kapag open ang window. Para may preskong hangin. Parang may preskong hangin makapasok ba? Ganyan. Kasi, kapag naka-close kasi ang bahay, lalo na may alaga ka, yung amoy ng bahay is, plus nagluto pa ako ng tuyo kahapon. Ang sarap ng dilis, guys. Ang sarap ng dilis. I-open ko din ito dito sa ating dining para lusot-lusot yung hangin ba. Yan. At saka, dahil mahangin, makikita mo na yung mga dahon. Yung mga dahon, nag-alsa-alsa na ba? O naglipad-lipad na, na. Yan siya. Yan. Sa labas yung dalawang aso, nagpupupo. Yung yard namin, punong-puno ng dahon. Ay, dahon galore.
ang daming mga manglalait sa mga katulad ko, na-notice ko, mostly Filipino. Understandable naman talaga na ganyan yung iba, no? Pero alam ko, ang daming manglalait sa mga ganito na sila kasi marami talaga akong nababasang comment na tungkol sa, yan, na meron kang asawa and then ang ginawa mo is wala daw akong ginawa, kundi nag-ano-ano lang daw ako. Nag-vlog, walang kwenta. At wala daw kwenta talaga yung vlog ko. Wala naman talagang kwenta. You know? And then bakit ikasakit ninyo yan, no? Ikasakit ninyo yan. So, wala kang pinag-aralan. Hindi ka man lang nagsayang-sayang lang ikaw sa buhay mo. Ano pinagsayang-sayang ko sa buhay, guys? Iba talaga ang Pilipino pag manglait. Sabihin na, yung iba nakapag ganito, ganon. Ikaw lang, tikaka, tihaya lang dyan. And then yung asawa mo, matanda na daw, ganon. Ang daming, mostly yung mga nagsasabi na nilulook down nila yung mga hindi nakapag-aral. Pero magkaiba tayo ng gusto. Magkaiba tayo ng buhay. Ako naman, kahit wala akong pinag-aralan, hindi naman ibig sabihin na wala na akong kwenta. No? Grabe naman yung iba. Magkaiba tayo ng gusto sa buhay, magkaiba tayo ng napangasawa, magkaiba tayo ng... Basta nagkaiba tayo eh. Basta magkaiba. Hindi na natin ikumpara yung iba, hindi na natin yung ikumpara yung sarili ninyo sa akin. Kung kayo ikaw, kung ako ikaw, ganun-ganun ba? Kung ako pa ay nakatayo sa katayuan ng buhay mo, ganun-ganun. Ganyan guys ba? Parang nakakapagod yung ganong mentality. Sa Pilipino lang talaga, yan pinaka-the best tayo sa ganyan. Kasi dito po, wala talagang ganyan guys. Walang ganyanan guys. Walang ganyanan. As in. At masarap ito guys. Magdudo tayo ng suka niyan. Lami kayo ba? Guys, tagpunta din ako sa basement kasi na-realize ko ba, baka mag-ano na naman si Tami na kulang-kulang itong kanyang tingnan nyo. Empty. Pa-end na siya. So, kumuha ako nito. So, yun, ito po yun siya. Ang ating coffee na ginagamit. At dito po kami, ginaganon po namin ito siya, guys. No. So, nagpa-fry na lang siya, guys. Ay, ang ngayong araw, para sobrang gloomy ba? Sabi pa, uulan, pero wala mang ulan, guys. Walang ulan. And, yan, ang dami ng dahon talaga sa paligid namin. And, yun yung hindi mapigilan. Nagpupo ang akong wonky. Busy ako ngayon sa kakaluto para pagdating ni Mr. meron siyang mabaon. Kasi wala na akong time mamayang umaga. Kasi pagdating niya dito, diretso na siya, ligo, and then I think aalis. I'm not sure. Gusto ko talaga siyang matulog muna kasi delikado yung drive niya, guys. Ang layo. Pero ang tigas ng ulo, hindi makinig. I-flip natin kasi para maluto. Para mag-brown din sa kabila.